Video. Hello. Okay na adlaw. Yan na, aani kita yan na habayubay. Ede, susudlon tayong bago na poultry na ginihimo, bagula kahimo. Pero daan na iniya din na may poultry, gimbag ula. Dati ka na nasa sasyon, ano? Oo. Yan na, kanang private na. Private na. Pero hitlon ka ng dukwag. Kanang dukwag. Salamat sa Dukwag Agrikultura. Dahil dako napakabulig. Tapos siyempre makakakuha naman yung trabahante yan, no, na mabantay. So, mga pirain ko yan na manok, tikang 800. So yun, salamat sa Dukwag Agrikultura, dako napakabulig talaga. Yan. So susudlon ta guys para makita niyo ang bago na poultry, bago na hiyan nakahimo. Yan, kukulawan ta. So, pero bago kita sumunod guys, kung di pa ka muna ka-subscribe, pag-subscribe na kayo, hit ang YouTube channel. At syempre, sa susunod, damo pa itat bibisitahon ng mga sugad hinidiniha, burunggan. Yan. Yan na, kaswerte tayo na kay wala pa mga sulod, tapos tinuyangan na kita pagsulod dinhi. Hit era, ginihi mo na poultry. So, tara, sudlon ta. Yan, magtira kuya, gihi mo. And shoutout ulit sa Dukwag Agrikultura. Maraming salamat sa inyo. Napakaganda ng programa ng Dukwag. And makakabulig talaga hindi ko kay makakakuha hirahin trabahante. Yung mga tao na pwede buligan. And so yadi. Kulawin yung guys. Di ba baguhi talaga? Kaya hadto parang palit naman kami at dinihim bunay. Yan. Kanan asosasyon main dati. Pero yan na, nag-loan yung tagada, nasa ring dito, gawas. Asya na, may filter yung tubig. Yan. So ito yung mga cage guys. Battery cage na tinatawag. So ito yung patubig nila, container. So yan. So napakadami na ito. Itmada tong lab na ano nera 800 lanay na 800 heads na ready to lay. Yan. So napakaswerte ta kay kita ito na nakasulod din he. Yan, wala pa mga butang pero nakasulod na kita. Yan, may tubig na oh. Yan. So giyo pa eh. Kompleto na. Yan. Mamalinis na hiya kulawan niya na kaysa hadto. So 4 na row. Tapos 2 layer. Ayan, 4. Mamapay hiya na guys kulawan kaysa hadto. Kaya yan, nagibabaguhi talaga. Pero itira gimbuhat. Ang mga daan na cage gimpinturahan la nera dire hira nagbalyo so gin-repair la kay gipo pwede himan talaga gamiton. Tapos ikaw pa yan pa din guys kay harani na hit kalsada yada ginihimo anahin kalsada ti paigbaw kung kinikita niyo tapos didto hit igbaw may kalsada so it mamaralit hit bunay dire talaga kukurean hit pagsusulod. Yan. So kiyo pa eh. Damo't may bubutang talaga. Ano lang kay ginsemento ang salog. Tira bubot ngan. So medyo matrabaho lain kay sementado. Pero may mangguin linis. Mahinanabo. Pero may daman hinira mga tao na magmamangno din eh. Sigurado it na permiin malinis. Para itmakan eh. Diri kukurean. Diri mababahuan ithamot. So, siya na yun guys. Sumasag ka kita. Yan daw. Pag lugsong pala nim gaganahan ka na kay may da ng mga bukad. Ano pa yun kung mahumanera pagtrabahoan na at may da na. Sigurado madamo pa it bukad din eh. Tapos gimpapakaupay talaga kay may da na bakod. Hiraate. Yan.
Saan naman kuya, mabubot ngan? April. Asa lagi hapit, igbubutang yung nagbubunay na nadaan. So dati. Payo na baboy. Diri good nag-prosper ang asosasyon. Hanlote 3 years la. Nagbalin hira waray na. Dito ito na na. Karitasin din eh. Ay balaat dito. Anong saad? Karitas. Oh, karitas mat din yung nagpuno dati. Tagsub kami at pumalit din eh. So di pa Palat matintado. O diri, ito pala, Dito dito. pamanlatan semento. Tapos nilalakat na lanam. Sige to din ni kaharanit kalsada. Huwag yung payag din it pwesto. Nagbitin din ni Nera trabaho nila. Yan ha, kangan mo naman nila. Ito pa lang tayo Titikan sa na nga, kakawat nga Nera, 300 libur tapos libre pagkaan. Kada na mayroon dito. Titikang na. Hirap pagsulod, di ba? Ito nga nasiray na. Ito nga engineer, mag-engineer din yung nag-apply dito. Para. Hindi na nila. So, asayin guys. Asayin binhit ko pa yan, hit bago na poultry, dinihabayubay. Yan ka ng private na hiya. Tapos it mamaralit. Yan na April. Magkakamay-ada na din available na mga bunay. So 800 heads. So, 800 heads kada araw. Makakakuha sila ng mga 27 trays. Ayan, 20 hanggang 30 na tray. Hit bunay. Every day. Tapos diri hira kukurian, it mamaralit. Diri kukurian hit pagkakanhe. Kay it kalsada, yada guys, it kalsada yada oh. Ano tinagihan? Paluyo-luyo na it. Yato na bago na kalsada na ginihimo. Tapos dida. Yadi. So simentado, diri malagay. Asayin. Tapos diri in mabaho din he guys, it era ano. Kay malinis talaga. So asya na. Stop. Babalik na kami dun guys ha. Ano natin yung bibili. So yan guys. Yung pakita ng haiyo ang bago na poultry na ginhimo didi habayubay. At sana marami pang mabuligan it dukwag agrikultura ng mga tao. Sugad bahin ay na kabutang. Yan. Kaya dako talaga napakabulig. So hanggang sa muli. Yan. Utrohan ko guys, kung di pa ka mo nakasubscribe hitam YouTube channel, pag-subscribe na kamo. At damo pa itat video ng mga sugad hine. Tapos mabisita naman kita itiba na poultry hit sunod. Para ipakita ta bugos na kalibutan it na hinanabo didi ha Borongan it mga nagpa-farming kasi giuusuhi talaga didi ha Borongan it pagpa-farm. So asya talaga it pinupukusan niya na hit gobyerno hit Borongan. So yun guys, hanggang sa muli po. Maraming salamat.